Dumalo sa Regional Peace and Order Council meeting si Governor Dennis Data Pineda noong Martes, ika-13 ng Pebrero. Pinangunahan ni Zambales Governor Hermogenes E. Ebdane Jr. ang RPOC meeting kung saan napag-usapan ang iba't ibang paksa tulad ng mga ongoing barangay development projects ng LCAC, anti-illegal drug strategies ng PIDEA, pagbaba ng bilang ng mga krimen sa rehiyon, iba't ibang tips para makaiwas sa scam, cyber libel at update sa mga bomb threats na naitala sa rehiyon.